Creamline Cool Smashers versus Enyo Lady Bulldogs. Nagsimula na nga po ang tune-up game nila ngayong araw at maganda po ang pinakita ng ating team na Creamline Cool Smashers sa laban po nila sa Enyo Lady Bulldogs. Tila nga po ito na ang paghahanda ng CCA sa nalalapit nga po na PBL Open Conference ngayong February 4, 2023. Ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site na 1xBet. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbigay ng up to 7,000 pesos sa inyong first deposit. Dito pwede kayong tumaya sa paborito nyong sport, especially sa volleyball. Kaya click ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na Pilipino para sa inyong first bonus. Napaka-importante po ng tune-up game na to ng CCS team kontra po sa Enyo Lady Bulldogs dahil magaling din po ang kanilang kalaban, which is napakagandang preparation po sa nalalapit na PBL Open Conference dahil hindi natin masasabi kung sino talaga ang magcha-champion. Pero may tiwala po tayo sa Creamline Cool Smashers kasi nga naman marami na po sila napatunayan. Yung consistency po ng mga player nila ay hindi nawawala sa loob ng game. Kinukondisyon na nga po ng Creamline Cool Smashers ang kanilang mga player at pinapalakas po nila ang kanilang mga kahinaan, which is yung mabilisang injury, yung resistensya po ng mga player nila na mabilis mapagod, at yung mga player po na dating nabangko at hindi po nakapaglaro. Mas pinapriority din po ngayon ng Creamline Cool Smashers ang kanilang 6 na miyembro na maglalaro sa SEA Games kasi nga naman dapat po talaga mababad sila sa laro at magsilbing practice na rin po sa kanila ang PBL Open Conference para po sa nalalapit na SEA Games na gaganapin po sa May 5 to 17. Well guys, patuloy ko po kayong i-update and don't forget po to like and subscribe. Maraming salamat po.